guys! So, nandito tayo ngayon sa sasakyan. ayan, nandito tayo sa sasakyan. Pupunta tayo ng Seoul. Ano tayo? Pupunta tayo doon sa sa food cart. Maja? Food cart? Food truck. Pupunta tayo doon sa food truck night market. Yan. For sure, mga food truck yung nandun. Maja, food truck. So, yan. Food truck yung mga nandun. Tapos nagbebenta sila ng mga food, ng kahit ano, snack, ganyan. Korean food, yan. Korean snack, ganyan. So, what time is it? It's already 4:40, yan. 4:40 PM. Kaninang umaga, galing kami sa ospital. Sinamahan namin yung mother ni Won magpa-check up. And then, pag-uwi namin, nagpahinga, kumain. And then, ngayon pupunta na ulit kami sa Seoul. Yan. So, ayan guys. Pupunta tayo doon. Tapos ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang klaseng food truck. At saka kung ano yung mga binibenta nila. So, tara na. Let's go! Murago, Yogo? Murago. Hello guys! So, nandito na kami sa Seoul. Ayan, naglalakad kami papunta doon. Nag-park kami dito kasi nagtatakot kami baka wala ng parking area doon. So, para safe, dito na kami nag-park. So, punta na tayo doon guys! Yes! Nandito si Seong Joon nga pala sa likod. Ayan. Sana hindi umulan. Punta na tayo dun guys. Let's go! Wow! What? 센터가 여기야? Oh. 여기야? Hmm. 여기 스피드를 켰어. Yes! Cute to, no? Hanap siya ng ano. Saan ka? 많이 걸어야 되네? I think Yogi Anya. Anya Yogi. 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 Wow. Wow. 어떤? 싫어. Pwede daw maligo doon. Shower. Free shower.
누구야? 멈춰야 찍을 거 아니야. Dito pala sa gitna tayo. 형 아니야? 아, 아까 아니야? 오빠? 내 푸드트럭 여기도. 여기 오빠 성준. Sarap mag-date daw dito. Ha? 사진 찍어. 푸드트럭. 실제 메뉴고요. 하시는 분은 밖에 표시 안 해. 이건 지정 못한 거죠? 예. 하나 하시다가 안에 영어 많이 들어있네요. First na binili namin. 감사합니다. Sushi donut. Sushi donut. 잠깐만. Yan. Siyempre, try natin yan. Oops. You can eat? Not cook? I cannot Wait eat. Ito wait lang, wait yabo. Ito lang yung makakain ko kasi hindi ako makain ng sushi. Yan lang kakainin ko. Egg. What do you think? 맛있는데? 아는 사람이 카페 모니까. May pilahan siya. Yun? Nanya? Nanya? Are you okay? Nanya, opa. Hena. Ang cute ng balon. Kabango. 이런 거 있는 거 있어. Flour. Grilled steak. 스테이크도. 그래. 핫도그. 치킨. 치킨.
성준 저기 봐봐. 성준아 저기 봐봐. Perfect light. 오, very good. 예. Yeah. 예. 예. Let's go. 오빠, I want 이거. 나중에. 나중에 올 때 지금 사야지. 지금? 응. You need to wait. 딸기 오레오. 마시고 와. 딸기는 몰라. Sa'yo? How about you? 이거? 사람들이 그렇게까지 나왔거든. What? Wow! Otalba. Otalba, Oreo. 오레오, 딸기, 바나나. Lagi banana. 아 뜨거. 아 뜨거. Yes! Wow! Dream! Juicer and then Sprite. Mamimili ka. Orange pa. Mayo pala yung sila. 그냥 여기는 맛있어. 감사합니다. 사코는 어때? 사코. 밑으로 내려가요. 이거 뭐였어? 어디 갔죠? 감사합니다. 자몽 하나, 오렌지 하나. 빨리. So, hello guys. Nandito kami ngayon sa Costco. Ayan. Dumating kami dito 9:45. Tapos tinanong namin yung isang employee dito. Tapos tinanong namin kung until what time sila bukas. Sabi hanggang 10 daw. So, sabi ko kay Woon, tumiretso na siya. Wag na kaming hintayin. So, sabi ko magstay na lang siguro kami dito sa kotse. Kasi baka kami hindi na pwede, ganyan. So, ayun, nandun siya, namimili siya kasi may coupon kasi kami for, parang everyday, meron 10,000 won na discount. So, ginamit ni Won yung total. On the way naman na kami sa bahay, or madadaanan naman namin tong Costco, kaya sumaglit na lang din siya dito para gamitin yung coupon. So, ayun. So, yan, ano na ngayon, anong oras na? 9:57 na. So, malapit na mag-close yung Costco. After nito, baka kumain kami sa labas. Hindi ko pa alam kung saan kami kakain. Nako, ewan. Pero, doon naman kasi sa pinuntahan namin, may mga foods doon, 'di ba? So, kumakain kami, kumakain kami doon, pa konti-konti. Or, tinitikman namin yung mga food na nandun. Tapos, medyo busog pero gutom pa din. Medyo may laman yung tiyan pero gutom pa rin, alam mo yun, kulang pa din yun. So, after nito, magdi-dinner kami. Hindi ko alam kung saan kami pupunta, kung saan kami kakain, bahala na. So, yun. So, ayan guys, tingnan nyo ang aking face. So, ayan guys, meron ako ditong nag-iisa.
So, yan. Meron ako ditong pimple. Ayoko siyang lagyan ng makeup eh. Kaya, hinayaan ko lang siyang ganyan. Kasi natatakot ako na baka ma-infect. Meron kasi yung lolo ng mama ko na may tagyawat daw sa ilong. Tapos, pinakailaman niya. Tapos, naging cancer. So, natatakot naman ako mangyari yun. Kaya, Diyos mio, hindi ko siya ginagalaw. Hayaan na lang natin na ganyan. Bahala na, Diyos ko. Pero, may plan ako na magpa-derma kasi adag dito para naman okay yung mukha natin. Ayan, stress pa more. So ayan, pupunta ako ng dermatologist. Hindi ko pa alam kung saan, naghahanap pa ako. Gusto ko yung sa malapit lang para madaling puntahan, 'di ba? So samahan niyo ako sa journey ko sa pagtanggal sa pimples ko. Ayan. Yung iba hindi halata, pero hindi halata kasi ang problema ko na lang kasi konting pimples na lang naman. Tapos pimple scars. Ayan. Tatanungin natin sa dermatologist kung paano ma-stop or ma-prevent yun. So, andito na si Juan, guys. Water lang talaga yung binili niya. Water lang ang binili niya. Mauuhaw, guys. Takot siyang mauhaw. Ayan. So, ayan, guys. Water lang pala yung binili niya. Well, kaka-grocery lang naman kasi namin nung isang araw or nung nakaraan. Kaya, no need na talaga mamili ng maraming grocery. Malakas kasi kami sa tubig eh. Malakas kami sa water. Kaya, ayan, namin siya ng maraming water. Kasi dito sa Costco, mura lang yung water. So, ayun. Pat meron namang coupon, diba? So, sayang din yung gamitin na. So, ayan. After nito, kain na tayo, guys. Gutom na ako. Let's go, guys. Let's go! Then, lalagyan natin ng salt. Konting salt. Ayan. Ganyan lang. Then, pahaluin na natin siya. Ayan. Itong rice pwede yung ilagay dito, pero ako ayun.